di na eh. Okay, standby, standby, standby. Wala mo nang alis, okay. Okay. Ano yan? Ribo si Dito, Mami. dito. Kamay. Antay. Dagiti ako ti dancer niya Sweet Blender. Duwadan. Hire. Oh. Na-hire na agad. Sir, 150 Okay, mo kanya doon sa... special request. Antay! Kuray. Surutan nyo ni Mrs. Torda. Apa ka siya tipo? Okay, may isang. Ay, okay, muna tayo. Oo, dito sabay-sabay. Barkay ka. Okay, surutan nyo yung step na mami. Ito ni Mrs. Torda. Ama, nalaka lang yung step na. Sururan niyo, di ko kare ha? Diyan nga makasurot ang mga antiko, ang merienda. Nung kayo makasurot ang kayo. Ang kayo merienda. Sir, dagito ti dancer mi tata, the sweet blend kami apo, iso dakat Sweet Blender 45. Ate ka na ante, ate ka po. Ate. Ate ka na ante. Mami, dito ka na eh. Ay, surutan na ka. Surutan na ka. Unang tayo. Okay, get ready. Unang tayo. Noon niya di step na ni Mrs. Torda, isuti surutan niyo mga mamsiya. Awan tagpaabak. Okay. Requested song, Gata ni Rivers Sir of Babylon. Okay, Rivers of Babylon. Here we go. Tukar, maestro. Tukar. Imasan. Okay ka lang. Ma'am, doon ka. Nagpintas ni Mami. Nag-cute ni Mami ang nakapintas. Okay, yan po kayo, ma'am. Basta surutan niyo ni Mrs. Torda. Wala sila. Get ready. Go. By the rivers of Babylon.